Baglangan ni nanos na kapitan, madini kaming pabalod. Ay, ito mo na baak, kasasairo, tulog. Kung kami ni Mercedes ko. Pag sa pulang natin pagtrabaho ko, taging si kami ulit ni Mercedes ko. O, Dems. Kamusta ka na? Anong ginagawa mo dito? Nagpapahangin lang, para maliwanagan tong panunot ko. Ah, ganun ba? Kamusta ka na? Nakahanap ka na ba ng trabaho mo? Hindi pa nga eh, pero nagbibiro na ako. Okay. Mabuti naman kung ganun. Ano ba yung alam mong trabaho? Ang gusto ko, yung nag-iigim ng plano, yung engineer sana. Oh! Anong engineer? Baka engineer. Ano bang natapos mo? Ang natapos ko, nagpasol ako ng kambing, pakain ako ng bibi, saka nagpurpur ako ng manok. Hindi naman yun yung gusto kong sabihin eh. Sabi mo nung natapos ko, yun, tapos ko na. Tapos maglalaba pa ako, di ba? Dami kong natapos. Mahirap mo naman kausap, Dems. Sigurado mahihirapan ka maghanap ng trabaho kung ganyan ka makipag-usap. Hindi madali naman ako makabiro. May skill naman ako. Nice. Anong scale? Baka skill. Sa rin yun, basta makatunog. May alam kang trabaho na pwede kong pasukan. Meron. Marunong ka ba mag-makeup? Mag-make-up? Oo naman. Basic lang sa akin yun. Tamang-tama, naghahanap si tita ko ng makeup artist niya sa funerarya niya. Sus! Puninarya? Mabarsak tupay, pastor ang kaldingoy. Talagang hindi ka makakahanap ng trabaho mo kung mapili ka. Marangal naman yun ah. Marangal nga, kabukbutang mo. Kapit kas karig makeup tinatay. Patay na yun, kinakatakutan mo pa. Sarili mo nga, hindi mo pa katakutan eh. Nabiyagak pa yung mo. Bakit ba ako? Wala akong sinabing pangit ka. Ikaw nagsabi nun. Bakit mo ko daw ko nagustuhan? Kahit pangit ako. Ano ka ba naman, Dems? Kaya nga kita nagustuhan dahil pangit ka. Talaga, kahit pangit ako, gusto mo pa rin ako. Oo, Dems. Kahit ikaw pa yung pinakapangit sa buong mundo. Grabe ka naman, buong mundo. Hindi pa pwede, dito lang sa atin. Ayaw mo yon, pinagmamalaki kita sa buong mundo. Siyempre, gusto ko, Mercedes ko. Kung nakahanap ko ng trabaho, pwedeng magpakasal na tayo. Oo, basta pag nakahanap ka lang ng magandang trabaho mo. Nice. Excited na ako, Mercedes ko. Pag napakasal na tayo, ilang gusto mong anak? Ikaw, kung ilan yung gusto mo. Lupis ti sabada, nagkadwada man eh. Di dapat talaga tambayak na nagpwesto ah. Ano nga taman pagtutungtungan na kita ng duwan. Mercedes, kung gusto kong maging anak, 12, para sa na rin. Ay, hindi. 15 na lang, para may referee na rin. Nagranggasin. 15 ka no? Apay baboy. Grabe naman yung 15, Dems. Anong tingin mo sa akin, inahin? Bakit? Ayaw mo ba? Mas marami, mas masaya. Pigsa talaga tama na ito. Kasla kaya naman nga biyagin. Eh, ang tanong, kaya mo ba kaming buhayin? Kakayanin ko, gagapangin ko ang kahirapan para sa'yo. Gagapang. Limtupay maurnos na bagbagin. Sure ka, Dems? Baka ako naman yung gapangin mo. Sana tato na sumayit nga babae. Siyempre, kasama na rin yon. Ikaw talaga, Dems. Palabiro ka. Nyalakid na gito nga duwan, bigbigat. Kahit sa ditungtungan nyo ah. Arti ka man nun. Uwi na, tawa na kidjay. Tsaka dating mga tambayan nato ya. Bakit? Nabili mo ba to? Oo. Nakita mo tong asang to. Tanim ng lolo ko to. Sigurado ka? Wala na akong matay. Nyati ka tabayam. Makikita mo mo ni Jai.
dinubanda. Ta, likod ti Akasya. Mulagatan nyo dita. Tignan nga natin, Dems, kung nagsasabi to ng totoo. Ang tiwala kanyang ka eh. Totoo nga, may moon dito. Ano bang ibig sabihin ng BL, Dems? Ang ibig sabihin ng BL Mercedes, baaklat, so kanya natin nadaga. Eh di totoo pala yung sinasabi niya. Totoo Mercedes, kay Baak tong lupang to. Parang si Asyong din pala si Baak. O Mercedes, kung may asong salongga, may asong salompas. Hoy, Dimse. Nyabagbagam ta. Salumpas nga. Baak, mamati kami, kanya matitagan, kaya BL na ka. Anong orte meaning na GBL? Baaklat, diba Mercedes? Sino tinang yung baga nga baaklat ti meaning na GBL? Di ba kanya matinadaga? Di ba Baak na agam mo? Di ba aklat? Ti kahit nasawin ti BL, Bureau of Land. Bakitan kinalakayan kayon, di ko payam mo. Aramid kayo man ti sarili yung sauna. Ikaw naman kasi, Dems, sabi mo, Baaklat. Yun ang pagkakalam ko eh. Natati kong kunakon kahit. Tapos, kahit yung ti agpamilya, agit ang arot ti suro yung ti anak yaw. Kas anong arot nung nakakita kayo ti muhon nga PS ti tatak na, anong arot ti kahit nangasawin kanyayo aday, poging surveyor. Mabalin ano sakti agsorbe, talaga nga poging surveyor. Ado ti kahit nasawin ti muhon, isu alwadan nyaw, hang kayo nga giyak akar, ta isu pa ito ti pag-aapaan da kita. Uray pa'y agkakabsat, agkakapamilya, agkakasinsin. Supay no kada duma pag-aapaan da kita, no matidag kinawatan. So ata nga BL, boundary line. Sila kanyayo ko mga duwa, kailangan nyo ti boundary. Hang kayo nga pala desisyon. Pwede ko na ayo, matik nga nangiga di tungtungan nyaw. Mano ka na yung anak, 15. Nakaw. Di pa'y nagadudang agbibingay no kasday. Mabali na di may san, tawan ti kaapa na. Isusi kayo, no agkatrabaho kayo, dagati mo nang agatangin nyaw. Kada pagtakdiran nyo ti balayaw, tahang kayo nga makikigyan kiniinang kintatang nyaw. Tsaka no, kasta nga mo yung nga dati kitkitaan yung basitain, hanyo nga saysayangin ti kwartayo, han nga din na dita nga paggasgastuan nga hanmat nga umnaw. Oh no! Yung sika Mercedes, baka no da kwartam, panay ti Shopee, Lazada, TikTok, panay add to cart. Sika mo Dimse, ayos mi tata pinagtip-tipid mo. Kaso, sobra may, puros ka mo lata makimakmakain. Mangrik na kamit di kakadam ah. Iso maawatan nyo kumati bagbagak, hanyo nga dakisin, tapara kanya yung malangata. Oo nga, Dems, tama lahat yung sinabi ni Baak. Pag nagkapera tayo, bumili na tayo ng sarili nating lupa. Tara na, Dems. Nagbida talaga nga mati agito. Ubing da pa nga talaga. May talaga di basagit to. May taga di payo na ni Kuya Dan na.